Hi guys! Welcome back to my channel. So, for today's video guys, ay mag-haul tayo ng mga nag-trending na Hello Kitty items from Japan Home Center. So, ito yung mga na-collect ko and mga na-avail ko. So, wag na natin patagalin pa guys and just keep on watching! So, start tayo guys sa mga kitchen utensils. So, eto, yung kulay red. So, hindi ako nag-avail, hindi ko kindolek na kompletong set yung sa kulay pink nito. Kasi hindi ko siya masyadong bet. Siguro yung iba lang in-avail ko dun, pero hindi na. So, eto, Hello Kitty na nylon spatula, pang prito. Malaki siya guys. Diba? Ayan siya. Ayan. Ayan, laki. And then, kasama pa dito, nylon slatted turner. So, pagkakaiba nila is, may butas to. Tapos yung isa, wala. Yun siya. Malaki din. Next, nylon slatted spoon. Ayan. Yun siya. May butas, pang ano. Tapos, ito naman yung pang soup. Yun siya. Tapos, may design na Hello Kitty. So, sabi nila, nag-fade daw yung print nito. So, ang gagawin ko na, lalagyan ko na lang ng natural na cutics. Yan. Yung colorless. Tapos, ito, nylon egg whisk. Siya. Maganda, malambot. Hindi siya bakal. And then, yung last set na nitong red is itong pang spaghetti. Ayan siya. Ito. So, ito lahat. Ito. Yung sa red, utensils. Ayan siya. Dati ayoko pang mag-collect nito. So, kasi nung ako, sayang. Kasi isang set maganda. Tapos yun, tinolek ko na lang isang set. Dati kasi in-avail ko lang. Ito. Yan. Ito lang. Itong dalawang ito. Tapos yun, naisip ko, susunod. Mas maganda i-collect ko na siya. Ayan. Yun siya. Diba? Maganda. And then, so, bukod sa mga sandok-sandok na to, nag-collect din ako ng mga strainers. So, merong tatlong size ang strainer na lumabas sa Japan Homes. So, ito yung pinakamalaki, large, kulay red, and then, yung medium niya, kulay pink, and then, yung strainer size naman na small is itong pink. So, itong small size is 8 cm. Tapos, itong medium size, wala nakalagay na size. Wala nakalagay kung anong size niya. Kasi nakasulat lang medium. Tapos yung sa large, 15 cm. So, siguro ito mga 10 cm. Yan. Ito medyo light, ito medyo dark, and then yung red. Ayan, ang ganda. So, yan yung red. Maganda kasi may iba't ibang size ka nito. Para, halimbawa, diba, gagawa ka lang ng sausawan, diba? Mag-aano ka na
kalamansi. So, ito, napaka, ang laki naman masyado. So, pag may mga ganun sa usawan, mga kalamansi, pwede na mga ganun. So, ito, alam ko to pang baking sa mga harina, ganun. Ayan. Then, next. Tapos, ito. Tagal ko na naghahanap ng ganito. Ano to? Rolling pin. Ayan. Buti naglabas sila ng ganito. Ang ganda na. Ayan. Ito yung umiikot. Tapos, merong print dito sa Hello Kitty. Ayan siya. Tapos, ito. Bago lang. So, ano to? Rice spoon. Ayan siya. Ito, pakita ko sa inyo. So, ayan. Meron siyang stand. And then, ito. Siya. Yan. Para pag ginagamit mo, nakatayo siya. Yan siya. Bawasan lang natin ilaw. So, pink. Tapos, meron siyang guhit-guhit dito. Yan. Tapos, may print dito sa Hello Kitty. Ito yung mukha ni Kitty. Ayan siya. Ayan siya. Ayan. May red din pala nito. Excuse me. Tapos, ito yung ilan sa mga inabel ko na kulay. Ay, ito pa pala. May kulay red pa pala akong mga inabel. So, ito maganda. Hindi na sana ako bibili ng ganito. Pero kasi ang ganda niya. Tapos, 2 pieces in 1 na siya. So, 2 pieces na cutting board. So, ito yung red. And then yung blue. So, ayan. Ang ganda ng design niya. Yung parang sa cathedral. Ganyan yung design ng cathedral plastic. Tapos, ito pa yung mga ilan. Tapos, ito, jar, bottle opener. Ayan siya. So, ayan yung, marami siyang function. Ito yung mga function niya, yung sa mga delata, ayan, sa mga bote, ito yun siya. Useful siya. Ayan siya. Ayan. Ito. Ayan. Tapos ito, multi-function na opener. So, marami siyang pwedeng buksan. Ayan. Tapos, ito yung mga function niya. So, yung ito, bawat ganito, may different sizes ng bottle. Ayan siya. Tapos, ito, two-way egg slicer. So, pag gumagawa ka ng salad, ayan. Ito pa yung ilan sa mga inabili. Pinakulay. So, grater. Meron dalawang design ng grater. Yung isang grater, flat siya, tapos meron kasama can opener. Siya. Tapos ito yung selected. So, ito yung apat na design naman ng food tong. Iba't ibang design, iba't ibang yun siya. So, ito. Food tong. Ano siya, size 9. With lock siya. Ayan siya. Ayan. Kasi isa parang butas-butas. And then, yan, pag nagsasanggip sa, or iuhaw, or pre-time siya. So, kinumpleto ko rin siya. Dati ayaw ko rin, pero ako, ko na lang, yung isang set ko. Ayan siya. Kasi magagamit din naman kasi siya. And then, eto, marami din itong sizes, pero ito lang muna yung in-avail ko. So, door hook siya, ayan. Sabitan ng kung ano towel, ayan. Ilalagay sa pinto. Ito ganun siya. Next naman is etong
measuring spoons. Ayan. So, may iba't ibang sizes po siya. Ayan siya. So, ang ganda ko ito. So, ang mga nakasulat dito, merong cup and then merong ml size. Ayan siya. Next, itong measuring cup. Ito pala, tsaka to, is bigay sa akin ng asawa ko. Ayan siya. Ayan siya. 300 ml. Tapos mas malaki siya. Meron kasi lumabas na Hello Kitty na ganito. Manipis lang din siya and maliit. Pero ito medyo makapal yung pagka-plastic. So, 300 ml. Yan yung design ni Kitty. And then ito, measuring cups. Ito kasi ay measuring spoons. Ito yung pang kasi, mahilig kasi ako yung sukat-sukat sa pagluluto. Ganda. Ayan. Ayan, may mukha dito ni Kitty. Dito ako meron size ng cup. Meron din dito na ml. Yan. So, ito naman, silicone brush and spatula. Yan, maganda to. Buksan natin. So, ito, maganda to. Useful to pag nagsasanggip sa siya. Yan, may pininikiti yung mukha. Yan siya. And then, ito, Hello Kitty cake shovel. Yan siya. Ayan. Ayan, diba? Yung print. And then, ito, garlic press na Hello Kitty. So, wait lang. So, ito naman, guys, is lemon squeezer. Ayan. Yan siya. Ayan, pag mag-juice kayo ng lemon. And, itong last na pink na na-avail ko is yung all-purpose na panel set. So, 3-in-1 siya. Meron siyang 8 ounce, 4 ounce, and 2 ounce. Ayan siya. May mga iba't ibang size. So, eto naman na nag-trending is yung Hello Kitty na detergent. Powder detergent na nasa box. Yan. So, 1 kilo siya. And then, ito naman, Hello Kitty na fabric softener. Siya. Tapos, last is itong laundry detergent naman na liquid na may lagayan. Yan siya. So, ito. Pwede siyang refillan. So, ayan. So, yun lang guys. And thank you for watching.